Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. So we, makikipagtanan kay Dax. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Nalaman na ni Dax na may ibang lalaki na umaako sa pagiging tatay ng magiging anak nila ni Zoe. Kaya naman, hindi makakapayag si Dax na may ibang ama ang magiging anak nila ni Zoe. Inantay ni Dax si Zoe sa parking lot. Galit na galit si Dax sa mga narinig niya kailan nurse Evan. Dahil hindi daw maaari, na magkaroon ng ibang tatay ang magiging anak nila ni Zoe kung hindi siya lang. Sa parking lot naman, pinatigil na ni Zoe si Doc Sifra sa pagpapanggap na mabait sa kanya at alagang-alaga itong si Doc Sifra sa kanya dahil wala naman na daw audience na makakakita sa kanila. Pinaalala ni Doc Sifra kay Zoe na sabihin at ipakita kay Madam Chantal na sinunod niya ang plano nila na mag na si Doc Sifra sa kanya. Ipakita nga daw nitong si Zoe ang singsing -sing kay Madam Chantal para maniwala ito. At para na din nga makuha na nga daw nitong si Doc Sifra ang pinagkasunduan nilang dalawa. Samantala, nagpasalamat naman itong si Doc Sifra kay Zoe dahil si Zoe daw ang naging dahilan na magbabago ang buhay nitong si Doc Sifra. Na kapag naging tanyag na nga daw siya ay magiging party na siya ng may-ari ng ospital na Apex. Napakaswerte nga daw niya na siya ang kinuha nitong si Madam Chantal para maging parte ng plano nila na maging ama ng magiging anak ni Zoe. Pagtapos magpasalamat ni Doc Sifra dito kay Zoe, pinaalis na siya ni Zoe dahil kaya naman na daw niya ang sarili niya. Nilapit ni Doc Sifra ang mukha niya kay Zoe bago siya umalis. Umiwas agad si Zoe sa pag-aakalang ikikis siya nitong si Doc Sifra. Pero sinabi ni Doc Sifra na mali ang iniisip ni Zoe dahil may ibubulong lang daw siya kay Zoe. Tinanong ni Zoe kung ano ba ang gustong sabihin ni Doc Sifra. Sinabi ni Doc Sifra na ikaw ang pinakamagandang investment ko. Sabay alis at iniwan si Zoe. Bago pa nga makasakay si Zoe sa kotse niya, inila na agad siya nitong si Dax. Kanina pa pala sila pinagmamasdan at pinapakinggan ni Dax. Dinala ni Dax si Zoe sa exit at dun sila nag-usap ni Zoe. Galit na galit ang itsura ni Dax. Dito nga kay Zoe. Dahil pinagpalit daw siya ni Zoe sa ibang lalaki at ngayon naman daw nga ay kukunin pa sa kanya ang magiging anak nila ni Zoe. Pinaliwanag ni Zoe lahat ng plano nila ng lola Chantal niya. Sinabi niya kay Dax na ikakasal na sila ni Doc Sifra. At wala nang magagawa si Dax dahil si Doc Sifra na ang pinipili niya. Dahil wala daw siyang mapapala kay Dax. Dahil wala silang future nito. Nasakta naman itong si Dax sa sinabi ni Zoe. Samantala nga daw itong si Doc Sifra naman daw ay doktor at anong panama nga daw nito ni Dax. Galit na galit si Dax kay Zoe, lalong-lalo na nga kay Doc Sifra. Kaya tinanong niya si Zoe kung mahal ba nito si Doc Sifra. Sinagot agad siya ni Zoe na of course not. Kinagawa ko lang kung ano ang makabubuti para sa amin ng magiging anak ko. Sinabi ni Dax na kayang-kaya niya daw na panindigan at buhayin sila ng magiging anak nila. Basta sumama lang sa kanya si Zoe. Pero umayaw na si Zoe. Sinabi ni Zoe na ito na ang huling araw ng pagkikita natin. At ito na din ang araw na nakikipaghiwalay na ako sa iyo. Tigilan mo na ako dahil mas pipiliin ko na magkaroon kami ng anak ko ng buhay kesa isipin ko na kapag naging tayo ay sasama na din lalo ang tingin nila sa akin dahil aakala ay nila lalo na magkasabot tayo nila mami. Pipigilan sana ni Dax si Zoe pero wala na nga siyang nagawa. Naiwan siyang mag-isa at hindi niya alam kung paano niya makayanan na nakipaghiwalay sa kanya si Zoe. Pero galit ito sa ginawa ni Zoe kaya hindi siya titigil para mabalik sa kanya ang mag-ina niya at gagawa siya ng paraan para hindi mawala sa kanya ang mag-ina. Samantala, sinundan ni Annalyn si Zoe sa parking lot. Nagmamadali si Analin para maabutan si Zoe dahil pauwi na nga daw ito sa bahay nila kasama itong si Doc Sifra. Hindi akalain ni Annalyn lahat ng nasaksihan niya. Nakita niya si Zoe at Dax na magkasama at narinig niya lahat ng usapan nito. Lalo pa nga nang sabihin ni Dax na siya ang ama ng pinagbubuntis ni Zoe at ayaw niya ito ipaako dito kay Doc Sifra dahil kayang-kaya naman daw niya ito buhayin kahit na kriminal siya. Gulat na gulat si Annalyn sa lahat ng narinig niyang sikreto ni Zoe. Bigla namang nataranta itong si Annalyn nang marinig niyang aalis na si Zoe. Nagtago siya para hindi siya makita ng mga ito. Samantala, Inausap ni Annalyn si Lyndon. Sinabi niya lahat ng natuklasan niya tungkol sa relasyon ni Zoe at Dax. At sa nalaman niyang si Dax talaga ang ama ng dinadala ni Zoe. Nagets naman ni Lyndon ang point ni Zoe na hindi talaga kaya ni Zoe na ipakilala si Dax sa mga tao lalo na kila RJ. Dahil magagalit lang ito sa kanya. Dahil kriminal at walang future si Dax habang magkasama nga si Annalyn at Lindon. Nakatanggap ng message si Annalyn galing sa unknown number. Nagtataka sila kung sino ba ang may-ari ng number na yon. Dahil ang text nga daw dito kay Annalyn ay bantayan si Zoe. Naisip nila na baka si Dax ang nag-text kay Annalyn dahil sa hindi nito matanggap na wala na sila nito. Kaya naman, nang subukan nga nilang kontakin ang may-ari ng number ng nag-text kay Annalyn, ay hindi nito sinasagot. Kaya mas lalo silang nagtaka kung sino ang nasa likod ng number na yon. Samantala, dahil sa naging desisyon ni Zoe na makipaghiwalay kay Dax, ay narealize niya na hindi mahalaga ang sasabihin ng ibang tao sa kanya. Kaya naman pinuntahan niya si Madam Chantal para sabihin na ayaw na niyang ituloy lahat ng plano nila. Dahil gusto naman daw niya ngayon ay ang piliin ng sarili niya. Nagulat si Madam Chantal sa gusto ni Zoe dahil ibig sabihin daw ni Zoe ay mas pipiliin niyang makasama ang kriminal na si Dax kaysa sa doktor na si Doc Sifra. Samantala, dahil sa nabalitaan ni RJK Analine, galit na galit niyang sinugod si Doc Sifra. Pero bigo lang si RJ dahil pinanindigan ni Doc Sifra na papanindigan naman daw niya ang magiging anak nila ni Zoe at hindi niya ito tatakbuhan. Samantala, malalagay na naman nga sa panganib ang buhay ni Analin dahil habang naglalakad siya papunta sa Apex, bigla na lang siyang may humarang sa kanya at tinutukan siya ng kutsilyo. Natakot si Analin at pinigay lahat ng gamit niya dito. Pero dahil nasa kalsada siya ay may tumulong sa kanyang isang lalaki. Sino kaya ang tumulong kay Annalyn? Matutuloy kaya ang kasal nila Zoe at Doc Sifra? Ano kaya ang plano ni Dax? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa abot kamay na pangarap. Kung gusto nyo pa ng mga gantong klaseng video ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. I catch you!